fast charge. So, may charger din pala siya. So ayun, i-try nyo lang. Napakaganda bumili sa Amazon. Kasi dati, eBay ako pero ang daming items kasi na hindi dumarating sa akin. Kaya, nag-try ako sa eBay. Okay naman. Sa Amazon, okay naman. So, try nyo. So, ito yung Bluetooth FM transmitter. Ito yun. So, may mga manual na siya. Ito siya, oh. Ayan. Napaka-convenient na ngayon bumili ng mga items. Ayan, wireless FM. So, yun guys, try nyo lang. Kung gusto nyo, wala namang pilitan to. So, ayan. Ito yung binili ko, yan. Transmitter. So, ayan. Maganda. Sila rin na siya. Tapos ito, pwede rin pantawag, pwede rin music, lahat. Pwede siya. So, i-try natin. Power on niya. Mamaya pagdating dun sa sasakyan. So, ayun. Tapos, yan. So, ito naman, since mahilig kami sa music, konting effects dun sa mga music na pinapatugtog. So, ito yung lights. Yan. Lights. Okay. So, buksan natin to para masaya lang kasi hindi ka na nahirapan maghanap ng mga items. I-deliver na sa'yo. So, convenient. Pagka bumili ka, click mo lang. Wow! So, yan. May charger niya. So, ito pa yung remote control. Ayun, may remote control pa siya. And then, ito yung mga ayan. Ito yung mga music ko. May Star of David pa. Party lights. Tingnan natin. Meron siyang mode dito. Mic. Yan. I think ito yung stand ata to stand. Ayan. Tama. Stand. So, ayan. Ito yung stand niya. Para in case na gusto mong ilagay sa taas, ay nakadikit na siya. So, hindi na natin to buksan para hindi siya makalat dito. So, may manual naman siya. Basahin na lang natin mamaya. So, ito. Yan. Lagyan natin ito dito. Yan. Ito yung malaking tulong sa akin pagka nagbabiyahe ako. Kung saan kasi ako pumupunta. Malaking tulong sa akin itong mga to. So, ito ang tablet holder. Wow. Kasi ito yung tablet holder. Kasi, meron naman kasing ako sa sasakyan phone holder, yung maliit. Pero kaso, yung tablet kasi gusto ko yung malaki na screen. Para at least malaki yung makikita ko dun sa sasakyan. Yan. Yan. Ito yung binili ko. So, napaka-convenient. 3 na. So, happy. Kala ko, naantay ko kasi ito ng matagal na panahon Okay, galing. Ayan. Ilagay ko lang po rito. Ayan siya. So, ayan siya. Yung sasakyan ko kasi, kailangan kong asikasuhin kayo para maikabit ko to. Okay. So, ito siya. So guys, subscribe and like my page and share and follow my vlog. Thank you so much. Bye bye. May God bless you. Bye.